Hello guys, this is Keto Coach Leila. Ayan. So today ngayon gagawa na naman tayo ng ang tawag doon, easy keto snack. So last time yung aking vlog is blueberry yogurt. So this time guys is strawberry yogurt ang ating gagawin. So meron tayo dito ulit Greek yogurt. Ayan. No sugar to siya guys. Ayan, kung bago kayo sa aking channel guys, like and subscribe si Keto Coach Leila. It's all about keto guys. So, ayan, click nyo yung aking notification bell para updated kayo sa lahat ng aking upload videos. So, ayan guys, madali lang to guys, simple and simple. Ayan. And gagamit tayo guys ulit ng erythritol. So, repack to. Pero erythritol to guys, yung aking avocado sweetener. So, ayan, binuksan natin yung ating tawag doon. Yogurt. So, ayan guys. Ayan. Lalaki na strawberry. Binigay lang to ng aking nung mother niya kasama ko dito. So, ayan guys. Lalagyan lang natin siya on didesignan lang natin para magandang kalyan. So, ayan. So, parang hindi siya kakasya. Ayan. Pwede niyo siyang i-slice. Since wala akong kasi guys, wala akong kutsilyo. Ayan, yung pula ilagay natin para magandang kalyan. Ayan. Ayan guys, ganyan lang yan siya kasimple. So since no sugar yung ating tawag doon, yung ating yogurt, so sprinkle lang natin siya sa ibabaw ng erythritol. Kagaya ng ginawa ko sa blueberry. So ayan guys, ganyan lang. Ganyan lang siya sa ibabaw. So, para may konti tayong tamis. So, no calories tong ating erythritol guys ha. So, ito talaga yung pang keto. Yung mga pang bake, ayan. So, ayan, ganyan lang siya kasimple guys. Ayan, diba? Meron na tayong yogurt, strawberry, ayan. Easy and quick. Ito ang ating strawberry yogurt. Ayan, kainin na natin guys. Ano ito siya? Ayan, samahan nyo ako guys. Ayan guys, kainin natin yung ating ginawang quick and easy keto snack ulit. So this time it's strawberry yogurt. Ayan, kain tayo guys. Nagugutom si coach kaya anong oras na ba dito? Alas 4 ng hapon. Pag sinisipag kayo guys, pwede nyong gawing strawberry syrup to. I-mash nyo lang yung strawberry and then yung erythritol. Iyon, lutuin natin siya sa konting tubig. So, magiging jam siya. Yun yung ibabaw natin sa ating yogurt. So, pwede yan guys. Since nasa work kasi ako, so hindi ko magawa. Pero, next time, iba-vlog ko yun. Pag nasa bahay ako. Ang tamis, sarap. Meron pa isa pwede nyong lagay dito guys, yung whipping cream. So, ihalo nyo lang din yung whipping cream at saka ito medyo, kung gusto nyo, ismash nyo siya or or pwede nyo rin lagyan ng yogurt with the whipping cream. Ayun, pwede rin. Sarap niya guys, grabe. Masarap yung mga berry sa yogurt kasi guys, nagko-complement siya dun sa sourness nung yogurt, nung Greek yogurt.
Basta sprinkle nyo lang siya ng konting asukal sa itaas. So, lagay pa natin yung dalawa. Ang takam ni Coach. Ayan. Lagyan ko pang konting sugar. Bali, isang box tong... Bali, 1 teaspoon lang yung sugar natin, guys. Tawag doon. Isang box na strawberry yung binili ng mga amo ko. Sarap niya, guys. Busog na ako. Sarap. Sana makablog ako nito pag-uwi, guys. Half off ko. Bala kong gumawa ng strawberry cheesecake. So, abangan niyo yun, guys. Strawberry tawag doon, shake, yung parang ano siya, inumin. Grabe, busog ko. Paubos na, guys. And thank you guys sa mga nanood. Kung ginutom kayo ni Coach, ayan, pasensya nyo na si Coach, guys. Walang ma-vlog si Coach dito sa work, so since pasok naman to siya sa keto, ayan, isipan ko imukbang na din. Kasi madali naman siyang gawin. So, para medyo mahaba yung ating video, ayan, minukbang na ni Coach. Sarap niya, guys. Bitin. Pero busog na ako, guys. Ayan. Thank you, guys. Ayan. This is Keto Coach Leila. Ayan. Naubos na ang ating another merienda. Keto snack. Ayan. Ang aking strawberry and yogurt snack. Ayan. Nalimutan ko pala pwede itong lagyan ng chocolate. So, para may konting chocolate sana. Pwede nyo siyang sprinkle ng cacao. Wala na akong yogurt eh. Next time yun gagawin natin. Nalimutan ko guys. Sorry. Ayan, bye-bye guys. Thank you. This is Keto Coach Leila. It's all about keto. Bye-bye!